Ah, magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Amen. At ah, tayo po ay muling pinagpala ng kalakasan ng buhay ng ating Panginoon. At isa na namang itong pribileyo sa atin na ah, masamba natin siya sa espiritu at katotohanan. Sapagkat siya ay buhay na Diyos na ito ang tanging iniintay niya sa atin. At sa mga nakarahang mga panahon at mga buwan ay patuloy pa rin ho tayong uh, nag-aaral sa salita ng Diyos na nauukol sa uh, kung papaano Believers the Unfailing Faith Part 2 na kung saan ang ating uh, mga karakter na tinutunghayan sa bawat linggo ay yung uh, mga nauna sa atin at mayroong pambihirang katangian sa pananampalataya na walang hatubili kundi sundin lamang ang ninanais ng Diyos sa kanilang mga buhay. Kaya naman po, alam ko ito ay nakapagdadala sa atin ng isang mahalab at malakas na pananampalatay at malalim na relasyon sa Diyos kung ito ay ating susundin sa ating pamumuhay bilang isang Kristiyano. At wala hong kalugihan sa atin kung ito ho ay ating dalhin sa ating kaisipan sapagkat walang duda na ang Diyos natin ay Diyos nila Diyos natin ngayon at Diyos na magpakailanman at ang tanging ngalan niya ay Esokristo. Amen! Sige po, palakpakan natin ang ating Panginoon. Sa nakarahang linggo po ay ati pong uh, inaral kung papaano si Gideon na bagamat siya ay nanggaling sa angkan ng maliit at mahina sa tingin niya sa kanyang sarili, ang tanging uh, naging uh, batayan niya ay mayroong Diyos na sasaklolo at Diyos na hindi nagpapabaya sa kanila, kaya naman na kaya niyang labanan o, mapag, o napagtagumpayan ang kanyang hinarap sa kanyang buhay na ang Israelita ay kanyang inilabas doon sa pagkaalipin muli. At sa umagang ito, ang ating naman pong karakter na ating aaralin ay nanggaling sa angkan ng Juda na kung saan ay ang pinagmulan si Boaz at si Ruth. At ang ngalan niyo ay David, na kung saan kinakailangan na uh, siya ay uh, magkaroon ng katatagan at pananampalataya. At ito ay napakaraming sinulat na awit sa Psalms, na kung saan napatunayan niya kung paano hindi siya pinabayaan ng Diyos. So, ngayong umaga po, ating pong nga... Uh, siya nga uh, a sa ating kalagitnaan kung paano ang kasaysayan niya noong siya ay uh, makipaglaban kay Goliath kay Goliath na kusaan na uh, ito isang igante na champion subalit hindi siya natakot at ito ho ay makikita natin sa ating uh, kalagitnaan ngayon sa ar aral na ito ay mula sa 1 uh, Samuel Second Samuel Kings and Chronicles subalit sa umagang ito, tayo po'y mag-focus lamang sa 1 Samuel 17, verse 17 to 25. At ito ho ay uh, ating po'y uh, babasaing sabay-sabay. Sa -sabay. so 1 Samuel 17, verse 17 to 25. One day Jesus said to David, Take this basket of roasted grains and these ten loaves of bread and carry them quickly to your brother's. and give these 10 cuts of cheese to their captain see how your brothers are getting along and bring back a report on how they are doing david's brothers were with Saul and the israelites army at the valley of elah fighting against the philistines so david left the ship with another sheep shepherd and set out early the next morning with the gifts as Jesse had directed him. He arrived at the camps just the Israelites' army was leaving for the battlefield with shouts and battle cries. Soon the Israelites and Palestine philistine forces stood forcing its other army against army. David left his things with keeper of supplies and hurried out of the ranks to the great his brothers. As he was walking with them. Goliath, the, the Palestinian champion from the Gath, came out to the Palestinian ranks. The David heard him shout his usual taunt to the army of Israel. As soon as the Israelite army saw him, they began to run away in fright. Have you seen the giant? The man as he came out its day. to defy Israel. The king has offered a huge reward of anyone kills him. He will give that man one of his daughters for a wife and the man's entire family will be exempted from paying taxes. Pagpalain po ng Diyos ang kanyang salita. Tayo muna yung manalangin. Aming Diyos, nagpapasalamat po kami sa umagang ito sa pagkatunay nga sa aming kalagitnaan. Panginoon, Panginoon, isa na naman po nga hamon sa bawat isa sa amin kung papaano ay tumimo sa aming mga puso ang salitang ito at magdala o Diyos ng kalakasan. Sa ganoon, Panginoon, habang kami o Diyos ay umaharap sa anumang labanan sa aming mga buhay, kasama ka namin at siguradong kami magtatagumpay. Hayahan mo po sa aming kalagitnahan o Diyos, anuman ang hiling ng bawat isa, iyo pong ipagkaloob ayon sa kanyang pananampalataya. Panginoong Yesus, nagpapasalamat kami sapagkat muli, O Diyos, binayayaan mo kami ng kalakasan at buhay na hiram namin sa iyo at ito pong taglay namin kalakasan ito, Panginoon, Ikaw ang pinagmumulan. Kaya naman, O Diyos, hayaan mo sa aming kalagitna ng iyong banal na Espiritu ang siyang malayang kumilos sa bawat isa sa amin upang makapaglagay ng unawa at ang lahat ng salita na aking sasalitain, Panginoon, ay manggaling lamang sa iyo. Panginoon, itago mo po ako sa iyong pagkadyos at ang iyong kapangyarihan sa umagang ito. Hindi ang aking sarili, bagkus o Diyos, manguna ang iyong salita at ang iyong presensya sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Pinupuri ka po namin, pinasasalamatan. Ito po aming dalangin sa pangalan mo, Jesus. Amen. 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 Ang kwento po ni David na kung saan ang, uh, nangyari sa verse uh, or chapter 17 ho ang uh, uh, chapter 17 no, dito sa uh, First uh, Samuel na kung saan ay mayroong kwento na hinarap ni David si uh, Goliath na kung saan ito ay isang champion. At makikita kitaho natin na uh, sa ating binasa kung papaano ang mga kapatid ni David ay nasa labanan at ang uh, lahat po ng uh, Anak ni Jesse ay walo at si David ay bunso. So kung uh, uh, sa ating uh, sinusundan, uh, limbawa mana o uh, kapangyarihan man yan, uh, at lagi nating uh, inaasaan ng panganay. At ang uh, panganay hong kapatid ni uh, David ay si Eliab, na kung saan uh, ito ay nasa uh, labanan at kasama ni Aring Saul. So, makikita po natin sa kwento kung papaano ang mga Israel ay may dalang takot sa iganting ito. Ibig sabihin, uh, naukluban ni ni Goliath ang uh, mga Israelita sa takot sapagkat siya ay champion at bantog na mandirigma ng kasaysayan sa panahong yaon, siya ang uh, nangunguna. Kaya nag-amun siya. Ang uh, sabi nga niya, bakit pa kailangan tayong maglaban? Hindi na tayo kailangan magpatay ang lahat. Kailangan lang sa atin ay, uh, kung sino ang pwede niyong iharap sa akin na lalaban. Alam niyo po, sa nangyaring ito, apat na pong araw na daladala ang takot ng buong Israel sa pangunguna ng kanilang hari na si Haring Saul. Takot na takot. Walang ginawa itong iganting ito kundi sumigaw at uh, magbigay ng hamon sa mga Israelita kung sino ang lalaban sa kanya. So dito makita natin sa ating binasa, misang araw ang tatay ni David at uh, nag-aalala siya dahil nasa gyera ang kanyang mga nakasabi niya, oh pagdala mo ng uh, binusang trigo ang iyong kapatid. So uh, nagluto ng busang trigo ang kanyang tatay at uh, pinadala kay David. At sinabi niya, siguraduin mo at tingnan mo kung anong kalagayan nila. At uh, mayroon pa, kung babasahin niyo ang buong kwento, sabi niya, uh, bilang katunayan, magdala ka ng isang bagay sa pagbabalik mo sa akin na ikaw ay uh, nakarating sa iyong mga kapatid. So dito, makita ho natin ang kaugalian ngayon ni David kung paano ang kanyang ginawa at kung paano na siya ay mulat-mula Nung siya ay nagpa-part-time pa kay Aring Saul. Dito po sa kasaysayan nito, si, uh, si David ay tumutugtog na ng plauta sa tuwing si Aring Saul ay inaalian siya ng masamang espirito. So, hari na noon. Kaya naman nangyari kay Saul yun sapagkat siya'y sumuway doon sa inuutos ng Diyos sa kanya at pinasabi kay Samuel na siya ay hindi mananatiling hari o hindi ang kanyang mga angkan ang magahari sa Israel sapagkat sumuway siya sa pinag-uutos ng Diyos. Kasi ang pinag-uutos ng Panginoon ay uh, uh, ubusin ang mga masasama na kanilang kalaban at walang itira kahit bata kay Aring Saul. Subalit so, si Aring Saul, alam natin ang kwento, nagdala siya ng matatabang guya, pinili niya yung mga tupa at nung marinig ni Samuel, ano ba ang umiiyak sa karton? Uh, uh, ito uh, ito'y iahandog ko sa Diyos sabi niya, at tinira ko, ang pinakamainam ay pinili ko. Nagalit ko si Samuel, kaya sabi niya, di mo ba alam na higit na mas mainam ang uh, pagsunod kay sa burnt offering, sabi niya. Uh, so, kaya noon, at uh, inutusan ng Diyos si Samuel na kung saan, maghan uh, i anoint mo si David bilang kahalili ng hari. So, sa kasaysayan ho, Pinatawag ang lahat ng pamilya ni Jesse at si Eliab ang panganay. Kaya nung makita ni uh, Samuel ang panganay, sabi niya, eh hey, ito, uh, kaparehong size ni Saul, matipuno at uh, parang uh, makisig at matatag. Pero rineject ko ng Diyos si Eliab. Ang tinitingnan ng Diyos ay yung puso at hindi yung figura na nakikita sa kasalukuyan. Kaya naman, na uh, nagtanim ng galit itong si Eliab kay David. Kasi nga, sa ika inarap ang lahat ng kapatid ni Eliab na hanggang ika isang anak ni Jesse, sabi niya, ah, wala na bang iba? Sabi ni eh, Samuel. Ah, meron po, kaya lang, ah, nasa bukid siya, nagpapastol. At ah, nung dumating ang bunso na si David, ayan, ito ang magiging hari ng Israel. Kaya sabi ng Diyos, pahiran mong nang langis si David. At mula noon, nag part-time o si David kay uh, Saul na kung saan, kapag uh, inaalian ng masamang uh, espirito, tumutugtog siya, uh, nag-worship si David. Worshipper si David. Kaya ganito katinde si David. Ma, sa kanyang kabataan, at sa kanyang pagpapastol, ang Diyos lagi ang kanyang kas, ang, ang, kausap. Ang Diyos ang laging nakasentro sa kanyang utak o kaisipan na hindi siya pababayahan ng Diyos at kasama niya. Kaya sa panahon natin, kailangan no, ganun din ang mangyari. Kahit na tayo ay nasa hilang o tayo ay nag-iisa, kailangan ng Diyos ang ilagay natin na sentro sa ating kaisipan. Upang sa ganoon ay hindi mawaglit kung anuman ang ginawang himala ng Diyos sa atin o yung mga bagay na kung saan, saan tayo isinalba ng Diyos, at lagi nating nakahalala. Kaya si David ganun, ho, laging nag-worship. Ngayon, uh, dito po, we can find the story about King David. Sabi ko nga kanina, sa 1 Samuel hanggang 2 Kings, and 1 Chronicles, but our lesson for today will be centered only for 1 Samuel chapter 17, na kung saan, where David fought uh, Goliath. David had an unfailing faith in... God because David was determined to face Goliath the giant. Ito, dito makikita natin, determinado si David na kung saan, na kung ano man ang kanyang naisip na gawin ay gagawin niya kay Goliath. Kaya nga, David was determined to fight Goliath because everyone was afraid of him. Wali, isa walang lumaban, maging ang anak ni Saul na si Jonathan. Warrior, warrior na nung panahong yun si Jonathan. He was also interested in the rewards he could obtain by defeating the giant. At alam nyo po ba na, interesado rin siya sa ano, kung ano ba ang pabuya. At huwag uh, sana kayong mag-interesado sa pabuya kay Kibiloy. Yeah? Uh, 10 million pa naman yun. Uh, dito, laging uh, interesado siya sa pabuya. Pabuya na kung saan, uh, makikita ho na, ang sabi nga, uh, sa so 1 Samuel 17, 26 and 36, sabi ho, David asked the man is standing near him, what will be done for the man who killed his Philistine and removes this, uh, uh, this, uh, the, David, this grace from Israel? So dito sabi niya, ano ba ang pabuya na sa taong ito kapag ito ay napatay at uh, mawalan lang ang, kanilang kahiyan sa ginagawa ng pag-alipusta ng uh, Uh, Palestinian na to sa buhay na Diyos. So, dito makikita natin, who is the uh, incircumcised Philistine that he should defy the enemies of the living God. They repeated to him what they had been saying and told him, this is what will be done by the man who kills him. Sabi nga. So, makikita po natin. When Eliab David, the oldest brother, heard him speaking with them, he burned with anger at him. As. Dito oh, parang uh, ano siya, yung uh, nainitan yung, uh, parang uh, sinunog yung kanyang katawan sa, sa init na naginit ng ulo kagad kay David. Kung makikita mo dito ang kanyang kuya na panganay, sabi niya, When Eliab David, oldest brother, heard him speaking with the men, he burned with anger and him, And ask why you are come down here and with wounded you leave those few sheep in the wilderness. I know how conceited you are, how wicked your hearts is. You came down only to watch the battle. So ina pa na masama ang uh, napakasama mo, sabi niya. Iniwan mo yung mga tupa na pinagkatiwala sa atin ng uh, ating ama na iilan-ilan na lang at pagkatapos alam ko ah, kaya ka nandito dito ang puso mo ay puno ng kasamaan at gusto mo lang makita ah, o manood ng ah, labanan ang sabi ni Eliab kasi may dinadala na si Eliab dito daladala na niya sa kanyang puso na ah, alam niya na ang kanyang ah, busong kapatid ang inanoit na magiging hari ng Israel kaya kung ah, makikita mo ang pag pananalita rito ni Eliab mayroon na huwong laman na galit sa kanyang kapatid. David, oldest brother Eliab, got very angry because he heard him taking about fighting Goliath. Eliab labeled David as having a conceited and wicked heart, sabi nga. At ito ay uh, inilagay na niya sa kanyang. The Bible says that, that David was a man after God's own heart. Yung 1 Samuel 13.14 and Acts 13.12. Alam niyo ho, na kapag uh, ikaw ay uh, uh, tinaguri ang uh, man after God's own heart, ibig sabihin yung nalulugod ang Diyos. Nalulugod ang Diyos sa atin kapag gano'n ang Kanyang uh, ginawa. Kung gusto mong uh, ikaw ay kalugdan ng Diyos, ang pagsunod at isang pananampalataya na hindi matinag. At yung lamang ang iyong ilagay sa iyong kaisipan at puso, yung buho, yung sentro ay si Kristo. Siya yung uh, sentro sa isip natin at sa buhay sapagkat ito ay katotohanan na kung saan na ang sabi nga ng Hebrew, Jesus is the center and the pinnacle of our faith na kung saan sa ating mga buhay na sentrong sentro. Kaya ganito ang kaugalian ni David. Like David who has determined to the Do the will of God, people will accuse us being arrogant because we are submit to God and will boldly confess our faith Him. Kapag tayo ay nagkakaroon ng isang uh, isang masiding pananampalatay at kapag kinakitaan tayo ng ating mga uh, kumisan, kapatiran pa sa mismong church, na kapag ikaw ay uh, nakikita nilang mahalab o kaya naman ay lahat pinagpapasalamat mo sa Diyos, kumisan sila yung mismong nga. Uh, Uh, kumukontra sa iyo. Pati ba naman ng ganyan? Ay ay, ay uh, pinagpapasalamat mo pa o, o kinukonsulta mo sa Diyos? Alam niyo ho, ito ang ugali ni David. At uh, hindi naging matampuhin. Ibig sabihin, yung iba naman matampuhin. Halimbawa, uh, uh, kung misan ay uh, may uh, nasabihan sila ng discouragement, uh, kung misan si, sila ho ay hindi na pupunta sa chat so sasabihin ng may tisod ko kang sister o kang brother. Ano? Uh, yun noong sasabihin niya. Pero itong nga uh, kaugalian noong ni David, makita natin dito kung papaano mayroon siyang determinadong isip at puso. basat gawin niya, ang alam niya na ito ay kinalulugdan ng Diyos at alam niya kung papaano siya nakatayo sa uh, ikatutuwa o ikagagalak ng Diyos. Kaya nga siya ay tinawag nga na kung saan na uh, sa kanyang buhay. David was a man after God's own heart. Tinawag, binasagan ng ganito si David. Kasi nga, hindi siya natinag. batid tandahan mo natin. True humility is not being a silent, but being submissive to God's will and both in your faith. Ito ang tandahan natin. Ito ang katotohanan na totoong pagpapakumbaba. Kung ikaw ay mapagkumbaba, being a silent but being submissive to God. Yung mapagtimpi. Yung uh, kahit anong sinabi nila sa'yo, discourage, dini-discourage ka man. Uh, ito kung makita mo si Eliab, uh, galit na galit at sang sabi niya, dini-discourage umuwi ka na at umalis ka dyan. Balikan mo ang mga tupa. Dito sa verse 29, anong sabi? Now what I have done, said David. Can't I even speak? Ano bang ginawa ko? Bakit hindi ba ako pwedeng magsalita kahit na magsalita lang? Sabi ni David sa kanyang kapatid. And he then turned away for someone else and brought up the same matter. And the man answered him as before. What David said was overheard and reported to Saul and Saul sent for him. David said to Saul, Let no one lose heart and account of this Philistine Your servant will go and fight him. So, sabi nga ni Bishop kanilang umaga dito, parang uh, kung, kung titingnan mo, parang si David ay uh, may kayabangan. At alam niyo ho, uh, kapag tayo ay nagmamayabang, ang tanging pwede nating ipagmayabang kung ano ang ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. Kapag pinagmayabang mo natin ang ating Diyos, ang lahat ng mga nangyayari sa ating mga buhay ay... Uh, magkakaroon pa ng karagdagang himala ng Diyos sapagkat lagi mong pinagmamayabang ang Diyos. Kung pinagmamayabang mo ang Diyos, ako'y bless na kung saan, materially, maging sa physically o spiritually, hindi u iyan ay isang kayabangan na walang kwenta, kundi iyan ay kinatutuwa ng Diyos sapagkat ang lahat ng papuri binabalik mo sa Diyos. Pero mga kayabangan na kung na uwang itas mo ang iyong sarili, huwag ka nang magmayabang. Dito, kung makikita mo ang kaugalian ni David, nagmamayabang siya sa alam niya kung sino siya sa arapan ng Diyos, siya ay puno ng kumpiyansa sapagkat alam niya ang Diyos niya ay buhay para sa kanyang sarili na kung saan mismo ay nararanasan ni David. Kaya ay, uh, siya ay determinado. Kapag ikaw ay determinado bilang isang Kristiyano, hindi ka man nahahantig kahit anong naririnig mo. Halimbawa, sa iyong posisyon sa kasalukuyan o sa iyong ministry, kung ikaw ay, mayro, ay determinado sa gagawin mo sa uh, pagtupad mo sa iyong sarili, kahit sino pa ang mga sumuway, kahit sino pa ang magbigay ng uh, isang uh, bagay na kusa na paginaan ka ng loob, ay hindi mo iintindin sapagkat alam mo si Kristo ang pinaglilingkuran mo at hindi ang tao. Ganito po ang ginawa ni David. Magpatuloy ho tayo. Then David sabi, ano sinabi niya? Saul replied, You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only young man and he has been a warrior for his youth. But David said to Saul, sabi nga, so Saul, Your servant has been keeping his father's sheep dito, nag-uumpisa nagmamayabang dito, sinasaysay niya kung ano ang ginawa ng Diyos sa kanya. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from his mouth. When I turned on me, I seized it by its head, struck it, and killed it. Sabi nga, Your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them because he has defied the armies of the living God. Ito, pinagmayabangon niya ito. Nung ako'y nagpapastol kapag inagaw ang aking tupa ng mga leyon, mga oso, at ito'y inahabol ko. At kapag nahabol ko ang leyon, ay sasabunutan ko at aking kukunin ang aking tupa sa kanyang bibig pagkatapos siya'y aking papatayin. Ito ang pinagmamalaki ni David. Dito, makita mo kung papaano sinasaysay niya ang kagandang loob ng Panginoon na alam niya na hindi siya iniiwanan ng Diyos at binibigyan ng kalakasan ang tapang ni David ay nagmumula sa Diyos. Amen. Kung sa ating ministry ang tapang mo kapatid ay nagmumula sa Diyos, kagaya ka ni David na mayroon kang determinasyon na mapulfill mo ang ninanais ng Diyos, mas mabuti yan sapagkat ikaw ay may gantimpala sa Panginoon. Amen! Mayroon o tayong gantimpala. Yung iba, sabi nga, kumisa na, Kapag ba ikaw ay nakikipag, uh, laban o nagtatrabaho sa Diyos ay uh, hindi ka na umihingi ng gantimpala. Kailangan po na dito makita natin si David, nagtatanong siya, ano ba ang gantimpala? Ibig sabihin, ano ba yung reward? Alam niyo ang, ang Diyos o natin ay uh, punong-puno po ng uh, malasakit sa kanyang mga anak at laging nire-reward ang mga tao na may pagsunod sa kanya. Sa Hebrews 11.6, hindi kinalulugdan ng Diyos yung hindi naniniwala sa kanya. Pero yung mga taong may uh, uh, mayroong pagsunod at naniniwala sa kanya, sa dulo ay binibigyan niya ng reward. Sabi nga, but without faith, sabi nga, it is impossible. Please, God, sapagkat tandahan nun natin, for who comes to God was believed that is an, sabi nga, that is and that is rewarder of those who diligently seek Him. So, laging may reward ang Diyos. Amen. Kapag ikaw ay uh, uh, gumagawa sa Kanya at ikaw ay nakikibaka sa isang labanan na ang Diyos ang alam mo na Siya ang magdadala ng tagumpay sa iyo, kapatid. Tiyak mayroong reward yan Kaya wag ko kayong sumuko. Wag ko kayong panginaan ng loob. Amen. Kailangan ho na maging uh, uh, kailangan maging uh, uh, talagang uh, mayroon tayong katatagan sa ating isip at puso na maging uh, determinado tayo sa ating mga buhay upang sa saganoon uh, hindi u tayo mahabala nino pa o anumang bagay kagaya ho ng mga sumasalungat kay David. So, tingnan muna natin ngayon sino ba si uh, si Goliath kung uh, bakit uh, ganito na lamang takot ang mga Israelita noong kapanahon ng 'yon. So dito, even though Goliath was a giant, a warrior and champion. David was still determined without peer to fight him. He knew his, stature and abilities were no match for him. Kasi alam niya. But he believed God was with him. At alam ni David, nung kapanaunan ng kanyang mga ninuno, mayroon silang pabor. Ibig sabihin, hindi match ang labanan. Bakit? Kasi laging ang Diyos ang pumapanig sa mga anak niya noong kapanaunang yon at nakita niya mula sa kanyang mga ninuno, sinaysay niya at kanyang, uh, nilalagay sa kanyang puso kung ano ang naririnig at kwento sa kanya. Kaya tayo ho kung ano kinukwento sa atin at kung anong sinasaysay sa atin ng ating mga nauna na mananampalatayang natatag at nagsayuna sa atin, kinakailangan dalhin natin ito sa ating puso upang sa ganon, hanggang sa huli, ito'y ating magamit. Dito, si Goliath makita po natin kung anong kanyang katangian. 1 Samuel 17, 4, Then, Goliath, a Palestinian champion from God, came out to the Palestine, rank to face to the force of Israel. He was over 9 feet tall. So, ibig sabihin, kulang lang ng 10 feet ang taas niya. Siyempre, kapag 10 feet siya, uh, malapad ang kanyang katawan at matipuno at malakas. Uh, iyon ay uh, nakabase sa kanyang taas at sa kanyang figura kung gaano siya kalaki. Dito, he wore a bronze helmet. Mayroon siyang helmet sa ulo na bronze. And his bronze coat of male weight 125, sabi niya, bronze coat of male weight 125 pounds. So dito makikita natin kung papaano na ang kanyang kasuotang pandigma ay 125 pounds. So kung sino ang 125 pounds dito, ganun kabigat ang daladala niyang baluti sa kanyang katawan. So uh, ano pa lang yun, panangga pa lang yun, tanso. Nakusan, he also wore bronze leg legmore. Ibig sabihin, nakabalot din siya ng tanso sa kanyang paha upang sa ganoon ay uh, mayroon din siyang panangga. And he carried the bronze javelin on his shoulder. The shaft of his spear was a heavy and thick as a weaver beam, tipped with an iron his spearhead that weighed 15 pounds. So yung panusok, yung pong uh, yung puntalim lang ng kanyang sibat. Kasi yung uh, sibat niya yung uh, uh, kung uh, sa, sa mga uh, magsasaka ang tawag namin doon yung itang ehe ehe gareta yara Yung bar uh, bilog 'yun, yung ano ng karton. So, yung panusok doon, yun pa ay ilan pounds na ang bigat. So, ibig sabihin, kung titingnan mo, talagang malakas si David, ay si Goliath, na kusang siya ay napakalakas ni Goliath, na kusang na uh, sa kanyang daladalang sandata. Sandata niya ito kapag siya ay nakikipagdigma. And weighing 15 pounds, yung tandus lang. Hindi ko kasama yung uh, sabi kong na bakal, bakal na pahaba. Pa so, ganun kabigat. And his armor bearer walk ahead of him and carrying a shield. So dito, makikita natin, ito ang dala, -dala ni Goliath. Si David, na isang uh, musmos, o nabibinata, at siya ay uh, uh, naghamon, na sinabi niya sa hari, na kung saan na nawalan ng pag-asa si Haring Saul, ako po ang lalaban. Kung isipin, sasabi siguro ng mga... At dito sa labanang ito ay, hindi lang po yung, uh, si David, kalibawang matalo si David, si David lang natalo, kundi ito ay kasunduan na kung saan kapag natalo sila, natalo ang uh, natalo si Goliath, ang gagawin, alipin sila ng Israel. Kapag natalo naman ang Israel, alipin sila ng Pilistin. So dito nakataya ang reputasyon. Subalit so, ang daladala nga ni David ang sabi niya, ayaw niyang maalipusta kung ano at kung papaano ang kanyang paniniwala sa buhay na Diyos sa kanyang pananampalataya. Isinaalang-alang niya ito. So meron siyang malasakit. Kaya tayo, ho, kapag tayo ay uh, uh, inaalipusta bilang isang Kristiyano, huwag po tayong matinag. At uh, ipaglaban pa rin natin kung papaano ang ating pananampalataya. Ibig sabihin, kung tayo ay uh, inaalipusta bilang isang born again, kinakailangan na tayo ay sasagot, Ayun doon sa ginawa ng milagro at pinararas ng Diyos na ibalik mo sa taong nag upang sa ganoon mayroon kang counter na kung saan siya ay hindi mangunguna o hindi masapawan ang ating pananampalataya. Amen. Kasi kung misan na kapag inaalipusta ka bilang isang kristyano, kung misan parang nahiya ka yung yumuyuko ko ka pa. Basabihin mo, ako ay, I am a child of God. Alam mo, ang buhay ko ay ganito. Pero ngayon, ganito, sapagkat ako ay binago ng Diyos at binigyan niya ako ng isang matatag na buhay bilang isang mananampalataya. Huwag po yung uh, iahiya kang nga uh, kung ano ang sinasabi sa'yo. Ah, born again kayo. Uh, pagkatapos, uh, hindi, hindi ka kaka... Si David do, hindi ganon. Siya ay nakikipaglaban sa alam niya na ibinigay ng Diyos sa kanya kung papaano ang kanyang kapangyarihan ay ang pinanggagalingan ng Diyos na buhay. Amen. Eh, mo po magdungo-dungo. Kung misan kasi, alam ko, na uh, nakakalungkot, madaanan mo, ay, kayong born again, ano, makayong, eh, eh inyakabod Dapat arapin mo siya. Oho, anak ako ng Diyos. Alam niyo po, nung hindi ako anak ng Diyos, kagaya niyo ako. Ayan. Eh, di mabalik sa kanya kung ano, kagaya niyo ako. Pero ngayon, hindi niyo na ako kagaya sa pagkatakoy anak ng Diyos. Sinong mapapaiyanon? Siya, hindi ikaw. Kaya, itayuhan po natin ito. Amen. Hindi takla mo rin may, tapang kang David. Alam mo rin, nga luway, edi, edi, pa, pa Kailangan po tumayo tayo sa ating pananampalataya. Amen. Amen. Yun. Parang harmy. At dito, sige po, uh, sa Psalms 27 verse 1-3, sabi nga, in Psalms of David, sabi, The Lord is my light and my salvation. So why should I be afraid? The Lord is my fortress protecting me from from danger. So why should I tremble when evil people came to devour me? When my enemies and my foes attack me, they will stumble and fall. Though a mighty army surrounds me, my heart will not be afraid. Even if I am attacked, I will remain confident. Ito po ang ugali ni David. Hallelujah. Kaya dapat Ganito rin tayo katatag bilang isang mananampalataya. Kung papaano si David ay mayroong ganitong katangian, kailangan taglayin po natin ang katangian ito. Sapagkat tayo ay anak ng Diyos. Amen. Huwag po tayong padahig. Kaya kung titingnan natin, anuman ang kanilang sabihin, anuman ang kanilang pagkontra bilang anak ng Diyos, huwag po tayong panginaan ng loob. Mismo, kung misan pa nga, pamilya mo eh. Uh, kailangan talaga kakitaan ka ng isang determinado at nasa wastung uh, wastong paggalaw, pamumuhay upang sa ganoon habang ikaw ay kinaka uh, ikaw ay kinikita, kinakitaan ng isang determinadong buhay ay maengganyo sila. At sa ganoong panahon, hindi na mahirap kung paano mo sila dalhin dito. Kapatid, tandahan mo kapag nakita nila 'yon. Amen. Kaya in uh, sa, sa sabi nga, David had ng unfailing faith. Unfailing faith is the Lord will move you to fight your giant because you know that God is with you. Tandaan natin. Kung sumasayo ang Diyos, anong pangako ng Diyos? I will never leave you nor forsake thee. Amen. Hindi, hindi ka iiwanan ng Diyos. If God is with us, who can be against us? Amen. Lagi po natin kilagay yun. At sasabihin pa natin, No weapon forms against us. Amen. Hindi pa gawa. Kaya si David ganun ang kalakas ng kanyang loob. So, dito sa point number two, David had an failing faith in God because David was never bothered by any discouragement. Ano man ang sabihin nila, ano man ang pangpapahina -pang ng loob na dinadala ng kanyang kapatid o yung maharing yung mga um, uh, army na kasama sa Israel, sasabihin na, siya ba yung lalaban? Napaka, napaka bata pa niya. Uh, o maaaring ginatanong uh, si Eliab, yung kanyang tatlong kapatid, kapatid niyo ba yun? Siya ang lalaban. O maaaring sabihin niyang, uh, ewan ko, matigas ang gulo o napakayabang niya. Ma maaaring sasabihin ng kanyang mga kapatid yun. Pero uh, dito, hindi ko hindi ko kinaka, hindi ko na bothered itong si David. Hindi na discouraged. Patuloy pa rin ang kanyang uh, Pagpupuuri sige, yung kanyang determination nung una, ay hindi rin na ba, hindi hindi una bothered at hindi na, na discouraged kung paano siya ay lalaban pa rin per Samuel 1728. Babalik lang babalikan lang natin kung paano ang galit ni Eliab. Babasahin nuna natin ulit. But when David oldest brother Eliab heard David taking to them to to the men, he was angry. What are you doing around here away? Sabi nga, Anyway, he demand, what about those few sheep you supposed to be taking care of it? I know about your pride and deceit. You just want to see the battle. Dito, uh, masakit para kay David kung sabihin siya ng kanyang kapatid. Alib uh, ikaw mismo, kapag kapatid mo ang nagsabi ng gano'n, ano kaya ang mararamdaman mo? Pero hindi siya nagpa-apekto. Kaya kumisan, kapag tayo ang nasa katwiran, o nasa Diyos kapag nabubulagan o mayroon lang inggit ang mga ibang tao, uh, tayo ay uh, magpakatibay at magpakatatag. Huwag natin silang balikan ng evil to evil word. Amen. Bagkus uh, ang ating uh, sarili ay magkaroon pa ng isang uh, isang uh, encourage sa buhay natin na magpatuloy sa ating Panginoon. And 1 Samuel 17... 32 33. Don't worry about the Philistines, Sabi nga ni David to told sa to told Saul, Saul. I'll go to fight him. Ang sabi niya kay King Saul. Sabi niya, "Don't be ridiculous." Saul replied, "There is no way you can fight this Philistine and possibly win." Sabi niya. "You are only a boy and he has been a man of war since his youth." So, tingnan niyo po yung uh discourage ni ni Haring uh, Saul. Hari na to, ha? Sinasabi niya sa kanya, hindi mo siya pwedeng labanan. Kasi siya, since na siya ay bata pa, uh, siya ay warrior na. Samantalang ikaw ay isang batang puslit lang. Kung babasahin mo pa sa Tagalog, uh, mayroon pang nilagay doon sa ibang salin, may gatas ka pa sa labi, ang sabi niya. Ewan ko kung nabasa niyo yun sa Tagalog ba, may gatas ka pa sa labi. Ibig sabihin, talagang puslit siya na bata na kung saan kung papaano ang discouraged na to ay hindi pa rin pinansin ni David. Amen. Siya pa rin ho ay uh, hindi na na-discourage ka, sa sapagkat sa kanyang buhay alam niya kung ano ang stand niya. Sa so 1 Samuel 40, 17, 41, 44, tuloy natin. Meanwhile the Philistine with the shield bearer in front of him kept coming close to David. Sabi nga, he looked David over and saw that he was a little more than a boy, glowing with health and handsome. And he despised him. He said to David, am I a dog that you can you come at me with sticks? And the Philistine cursed David by his gods. Come here, he said, and I give your place to the bird and the wild animals. So, makikita mo dito, ano pa, pagkatapos ni King Saul, na kung saan na siya ay uh, pati itong kanyang kalaban na higante ay maaaring, sa, maring siya ay uh, pinagtawanan lang. Ano ka ba, sabi niya? Anong tingin mo sa akin? Aso? Sabi niya, aso? Aso bang tingin mo sa akin? Na kung saan ang, ang ang sabi nga na may dala kang stick, yung pamalo, pamalo ang dala mo. Pumunta ka rito at may dala kang pamalo, sabi ni, ni Goliath. And, uh, pero, ano ang, uh, ano ang sabi dito sa, He said, and I'll give your place to the bird and to the wild animals. Sige, ali rito. Para sa ganoon, ay tatadtaring kita, ipakain kita sa mga hayop at sa mga ibon, sa gubat. Uh, kung uh, titingnan mo, uh, siya talaga. Maaaring Uh, sasabihin niya, uh, kaya sigurong gawin ito kasi malaki siya. Pero hindi ko sumagi sa isip ni David. Kaya gawin ito, nangiganting ito sa akin kasi malaki siya eh. Napakalakas niya. Pero nimisan wala, wala akong sumagi sa kanyang isip. At siya ay igit pang lalong naging matapang si David. Sapagkat alam niya, ang katapangan na nasa kanya ay na, ang, ang Diyos ang nagbibigay. Think about the negative words against David. He received and discouragement from his brother, Eliab, King Saul, pagkatapos sa kanyang kalaban na kung saan si Goliath, the enemy, and reading between the lines, most probably, the Israelites also uh, ridiculed him, uh, pati, siguradong mga pati army, uh, pag lumaban yan, sa, siguradong sasabihin nila, uh, sakay na kayo sa kabayo, sa mga karawaye, eh. mag na kayo, kasi kapag natalo si David, siguradong yari na tayo, kailangan tumakas na tayo. Ganun ang kanilang kaisipan. Kasi nga, gagawing silang alipin. Kaya dito, uh, kung makikita mo, sa kanilang uh, paglalaban o kanilang uh, kasunduan, mayroon nung nagdadala ng isang uh, uh, kaisipan dito na lahat hopeless. Yung Israelite Maaaring yung mga Pilistina, sila ay uh, umiiyaw na kasi nga takot na takot kaya. Uh, pero yung mga Israelite talagang walang uh, walaman na uh, kait isang tao lang na kahit ng kanyang kuya ay hindi uh, nagsabi na siya ay lalaban. Pero makita po natin sa Song 42 verse 5, 42 and 11 at sa 43 5 sabi niya, Why my soul are you downcast? Why disturbed with me? Put your hope in God, for I will yet praise Him, my Savior and my God. So dito makikita mo kung papaano ito ay ugali pala ni David. Anong sabi niya? Why my soul are you sa uh, downcast? Bakit ka malungkot? Bakit ka lupay lupaypay aking kaluluwa? Sabi ni David, Why so disturbed me? Put your hope in God. Bakit kayo ngayon nalulupay-pay sa inyong problema? Bakit kayo ngayon natatakot sa aharapin ninyo? Mayroon palang, uh, pa lang uh, pa, pabukas na school ay, ay kayo ay naghahalala na. Abo, enrollment na, na naman. Maka nanula kanini rin nga Lula. Ayan. Sabi niya yun pa yung kuryente. Sabi niya yun pa yung gasolina. Sabi niya yun pa yung, Nung mano pa ka sabi niya yun pa mano. Ay, maka kang milabas. Abatid, Kapag ganun ang uh, sumagi sa iyong isipan, isipin mo kung ano ang inisip ni David. Dito sa Psalms 45 verse 5. 42.11, 43.5. Iyan, buksan mo yan. Makikita mo kung papaano na mismo si David ay ini encourage niyang kanyang sarili. Hindi siya nade-discourage. Amen. Or uh, kung misa na uh, hindi lang huyan. Anuman po ang uh, yung lalabanan, kuminsa naya, uh, wag kang magpatalo. Ito yung karandaman. Kalaban din ng karandaman 'yan, iganti rin 'yan. Alam niyo, ang karandaman kasi, sabi ko nga sa mga uh, nung kami nagsisiyo, ang karandaman ay inalintulad ko sa isang tao na bisita, 'yan. Kasi uh, hindi may mga karandaman hindi naman per uh, permanente sa ating katawan eh, yung bisita yung dumarating. Alam niyo po, ang isang tao, halimbawa, subukan lang niyo at nararanasan niyo ito. Mayroong isang tao na laging pumupunta sa inyo. Uh, kaibigan mo o uh, kakilala mo man, hindi mo man, o kaya kamag-anak mo. Kapag yan, ina-assist mo. Halimbawa, tuwing linggo, dumarating. Si Sir Me, uh, yung uh, sineserve mo siya, ina-assist mo siya ng maigi. Aba, anong mangyayari? Mawiwili yan. Balik ng balik Balik yan. Laging bumabalik. Bakit ko po ito ay inaambing sa karandaman? Kasi kapag pinapansin mo at binibigyan mo ng time yan, balik ng balik. Samantalang subukan mo na hindi mo siya serve at hindi mo pansinin. Babalik pa ba yan? Ay hindi na. Siguradong siya ay masisiraan ng loob. Ganon din ang karandaman. Kapag ang karandaman ay inisip mo at inasistin mong maigi, inisip mo lagi, inisip mo lagi, balik nang balik sa iyan. Pero huwag mong pagsinin. Kusang aalis yan sapagkat ang Diyos, as, siya ay nalulugod sa mga taong naniniwala sa Kanya na kaya kang pagalingin. Aalis mo yan. Kusang mawawala. Bakit? Kasi nga ang Diyos ang siyang nagbibigay at nagpapagaling. Doon mas epektibo ang sinabi ng Isaiah 53 kapag hindi mo pinapansin ang karandaman. Eh pero sasanat ka pa mo, ay, wala mo mali-mali ko ah. Opo, tambagya ka niya, tamang orientan ako. Uh, sali mo na akong bay Jesek. Sali mo na akong... ah. Uh, uh, pa yung mga medicine na inisip mo kaysa Diyos. Amen. Kasi oh, nararatel ka. Kasi nga, pinapansin mo siya, pero kapag hindi mo pinansin, sigurado, aalis at lalayas yan. Kaya nga, dito, makikita mo natin, si, si, David sabi niya, Why my soul are you downcast? Tandahan mo natin, ilagay ho natin sa ating kaisipan, Ang faith is the Lord will enable you to overcome negative words and discouragement. Yung hindi ka na di-discourage. Maging ang mga negatibo, palitan mo ng positibo. Oo, alam ko, may lagnat ako. Pero nakong, pero meron na akong Diyos na nag-aalis ng lagnat. Ayan. Oo, may sipon na ako, may ubo ako ngayon. Pero meron na akong Diyos na kayang alisin nito. Lagi mong ilagay sa isip mo yan. Pagkatapos ay kusang mawawala yan. Sapagkat sa kapangyarihan na ibibigay ng Diyos na ikaw ay umaasa sa Kanya. Amen. David, and then three, dito, oh, makikita na po oh natin kung paano tinalo ni David si Goliath. David had an unfailing faith in God because David boldly declared his confidence in the Lord. Nagdeklara na ng kumpiyansa dito si David. Siya ay kumpiyansa niya sa kanyang sarili at lahat ay positibo ang kanyang pananaw. Alam niya, hindi siya mabibigo sa Diyos. 1 Samuel 17.37 The Lord who rescued me from the claws of the lion and the bear will rescue me from this Philistine. Saul finally consented. All right, go ahead. And he said, and may be the Lord with you. Diba? Nakonbinsi na. Kahit pa dahil hopeless oh, na si Aring Saul, ano sabi niya, o sige, sige, all right, all right. O sige, sige na, sige na. Pero alam niyo po, yung kung babasahin niyo yung kwento, sabi niya, o sige, ito. O isuot mo na ang aking mga pananggala sa gyera. Alam niyo po ba nang suot ni David yung mga pananggala ni ni Saul na kapag siya nakikipaggera, dahil malaki si King Saul, hindi ho siya makaakbang. Eh, yung milakad. Sabi niya, mahal na ari, nahihirapan ako, hindi ko ako, hindi ako sanay. Inubad niya. eh, ako na kailangan yan. Bakit? Hindi, alam mo the David, hindi yung pananggalang ng tao ang kanyang kailangan, kundi ang pananggalang ng Diyos. Madalas sa atin yung pananggalang ng tao ang ating inisip. Hindi yung pananggalang lang Diyos ang ating dinadala sa ating kaisipan. Kapag may pagkukulang, may kulang tayo ng budget, ang pananggalang ng tao ang naiisip mo. Pero si David refuse niya. Ay, hindi ko kailangan ito. Basta't alam ko ang Diyos ko, ipagtatanggol niya ako at ang Diyos ko ang aking kalasag. Dito, magpatuloy ho tayo. And then, Sammy, verse Samuel 17, 45, 51. David replied to Philistine, You come to me with sword, spear, and Javelin, but I came to you in the name of the Lord of heaven Harmiz. Ano oh, ang dineklara ni David? May dalakang mga sandata, may dalakang sibat. At ako, sabi niya, mayroon nako ang Diyos na buhay, ang Diyos na makapangyarihan ng Israel. Amen. So, makikita mo rito, dineklara ho ni David yan, na kung saan ang, sabi nga niya, The Lord of heaven's armies. The God of the armies of Israel whom he have defied. Ang, uh, ang sabi niya, ang Diyos na kung saan na uh, Diyos ng Israel na inaalipusta mo. Ang sabi niya kay uh, Goliath. Kaya ang sabi mo rito, sa ating uh, babasahin pa, and everyone assembled, sabi niya, assembled here will know that the Lord rescue His people but not with sword and spear. This is the Lord battle and He will give you to us. Tingnan nyo ho, dineklara na ng David na ibinigay ka na ng Diyos sa akin, sabi niya. Para malawan ng buong mundong ito na ang naka ang nakaererang arming ito na ang Diyos na buhay, na ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos ng Israel na ibinigay kanya sa akin at ikaw ay aking tatalunin. Deklarasyon ho ni David yan. Kayo kapatid, paano kayo mag-declare kapag kayo'y nakikipaglaban? Kapag kayo'y nakikipaglaban sa cancer, paano nyo i declare yan? Ari ano sabihin nyo, Ay, stage 1 eh, po tagalang mag-stage 3. Ah. Taka ito, stage 4 na Stage, okay ba na stage 4? Ay, mate na ako. Huwag niyo nyo'y i-declare yan kailangan i-declare mo na kaya ni Lord, na kaya niyang alisin sapagkat siya ang Diyos ng posible. Lahat posible sa kanya. Lahat ng imposible ay magiging posible. Sabi ng Dios, meron bang mahirap sa akin? Ang sabi niya. Walang mahirap sa Dios. Kaya si David, ito ang deklarasyon niya. Alam niya kung papaano nung ang kanyang minunong, si Abraham narinig niya kay Sarah at tumawa pa si Sarah. Ang sabi ni Dios sa kanya, Ah, uh, meron bang mahirap sa akin? Tumawa si Sarah, sabi niya, mga anak pa ba ako? Pero dito, tinandaan mo ang lahat ni David dito. At ito ay dineklara niya. Kung nagdedeklara ka rin, ideklara mo kung ano ang nabasa mo sa buhay na salita ng Diyos at ito ay mangyayari sa buhay mo, kapatid. Tiyak, mangyayari ho ito. Ah, uh, yan niya, ka kabang lalalang. So, Uh, basahin tayo pa po. Basahin pa rin natin. At dito, sa 48, as Goliath moved close to attack, David quickly ran out to meet him. Reaching into his shepherd bag and taking out his stone, he harled it with his sling and hit the Philistine in the forehead. The stone sunk in, Goliath stumbled and fell face down in the ground so that david triumphed over the philistine with only a sling and a stone for, the ha for he had no sword then david ran over and pulled goliath's sword goliath's sword from his from his sheath. Uh, david used it to kill him and cut off his head when the philistines saw that their champion was dead they turned and ran Nabuhayan ng loob ang mga Israelita noong napatumba niya si David at alam niyo po ba noong siya ay uh, pasalubong ay uh, kinuha niya ang bato kasi ang panlaban talaga ni David dito uh, noong uh, uh, kinausap siya ni Saul sabi niya, o sige, uh, labanan mo na siya at alam niyo po, kinuha niya ang kanyang stick sabi niya, mahal nari, hindi po uubro sa akin ng kalasag na to pumunta siya sa sapa pumili ng limang bato na makinis yun lang. Kaya ito, ang kanyang pinaglaban sa kanila. Yung uh, limang bato, kumuha siya ng isa at siya ay sinalubong si God. At tumahob, patahob. Ka sabi nga ako ng ating elder na si Brother Jess, nung pinag-aaralan namin yan. Uh, usually, alimbawa, kung tinamaan ito, saan ba ang persa? Ang persa pa, Arab, di ba? Uh, saan ka matutumba? Siyempre, palikod. Pero itong, uh, itong uh, iganting ito, paano siya padapa. Ibig sabihin, hindi yung pwersa na ginamit ni David, kundi ang pwersa ng Diyos. Sapagkat sa Diyos, kinakailangan ikaw ay masubsob. At makita nyo, sa ating binasa, ano ang ano, mayroon siya? Mayroon siyang helmet na tanso. Pero anong nangyari? Bumaon. Bumaon ng bato. Sabi nga ni Ron, sa pag-aaral daw ng mga uh, mga sa, sa mga scientists o mga o sa medical ano yung yung pina, yung pinakamatitisdas daw natin yung noo na to. Kahit martilyuin mo raw ito, hindi babaon ng martilyo pero mababasag. Pero dito makita natin bumaon ng bato. Kahit na may helmet pa. Sino ang gumawa noon? Anong sinabi niya? Itoy laban ng Diyos, ang sabi ni David at hindi ko laban at ibibigay ka ng Diyos sa akin at nangyari ang sinabi ni David sapagkat nagdeklara si David sa kanyang buong buhay at buong puso at ito'y nangyari. Amen! Kaya kung titingnan mo, paano pinutulan ng ulo? Walang sword, walang espada si David. Umakyat pa sa likuran ni, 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 Goliath. Ibig sabihin, sumakay pa sa likuran niya. Siguro, bala mo, babi ang maragul. Siyempre, eh, eh, At David, sinakiyakit ang kain na. Eh, kaya nabak na yung mga niyan. Kasi nga, nakatagnan na yung kanyang uh, ano. Uh, kung mayroon siyang uh, helmet na tanso, hanggang dito yun, nakakano, hindi na maputol yun. May, may kalawit pa yun. Pero dito, eksakto. Kaya kinuha ni David ang ulo ni Goliath at ibinigay kay Saul. Itong si Saul, nung mabasa ko ito, sabi niya, ka sabi na. Tingnan mo sa takot ni Saul. Na, alam niyo po, kapag po tayo ay puno ng takot, Anakatang kapangalingwan. Samantalang si Saul, nung panahon yun, kapag siya ay, uh, uh, kapag siya ay, uh, siya, sumusuot sa kanya ang masamang espirito, ay umaawit si David. Dahil dinalas siya ni Jesse sa kanya. Alam niya si, alam niya si David na siya ay tumutugtog ng alpa upang umalis ang masamang espirito. Pero dito, kung babasahin mo, tinanong niya si Abner, ang chief, ang chief ng army. Sino ba yung, uh, sino ba ang batang yan? Sabi niya. Abay, ewan ko po, sabi ni Abner. Uh, Ipagtanong mo kung sino. At pagkatapos nung dala niya ang ulo, anong sabi? Sino ka ba? Ako po ang anak ni Jesse. Ayan, si David. At nakalimutan na niya na siya ang tumutugtog sa kanya noong panahon yun. Kaya kung babasahin mo ito, parang uh, sabi ko, bakit ta, kaya kalingwaneng solely David? Hindi pala niya kalingwaneng, huling talagang hopeless oh, na yung mga tarantane. Kaya tayo kapag tayo ay natataranta at natatakot, hindi na nakakalimutan natin ang ating Diyos. Totoo po ito. Sabi ko, anong binaba? oo oh, nga, natataranta tayo, natatakot. At nakakalimutan natin yung mga mabubuting bagay. Bakit? Si David, kapag siya ay tumugtog ng alpa, umaalis ang demonyo kay Saul. Nakalimutan niya yun. Yung imala na ginawa ng Diyos kay Saul. Kaya hindi siya talagang hari. Amen! Huwag ho hu tayong pataranta, huwag ho hu tayong mawapless, at huwag ho hu tayong mawalan ng pag-asa, sapagkat buhay ang ating Diyos at Diyos na makapangyarihan. Amen! Kaya yeah, dito, sabi nga, the reason why David was so, was so bold in facing Goliath the giant is because is confident what was in the Lord. Yung kompiyansa niya nasa Diyos na buhay. Jeremiah 17, 5, 7, This is what the Lord says, Cursed are those who put in their trust in mere humans, who rely of human strength, and turn to their hearts away from the Lord. But blessed are those who trust in the Lord, and have made the Lord their hope and confidence. Kapatid, ikaw ay pinagpala kung ang lahat ng biyay at pagpapala at milagro ng Diyos ay lagi mong inaalala. At kung ang iyong pananampalataya ay nakaangkla kay Jesus, pinagpala ka. Tandahan mo, kung anong pinangako ng Diyos mula sa ating mga ninuno at maging sa panahon ngayon, ang Diyos natin noon at Diyos ngayon ang siyang Diyos ng kasalukuyan sapagkat si Jesus ay hindi nagbabago magpakailanman. Amen. Hebrew 13 verse 6. So we can say with confidence, The Lord is my helper, so I will have no fear what can mere people do to me. Sabihin, anong magagawa ng tao kung ang Diyos ay nasa sa'yo? Tandahan mo kapatid, ikaw man ay nasa arap ng ukuman o ikaw man ay mayroong uh, uh, hinaarap na iganting problema sa buhay mo. Kagaya ni David. Tandahan mo, basta't maging determinado ka, at huwag kang mag, uh, magpa-discourage sa anumang bagay na kung saan na meron ka na isang relasyon na diretso sa ating Panginoon, maging kumpiyansa ka sa iyong sarili na ikaw ay anak ng Diyos. Kaya mong lampasin yan. At kaya mo rin malabanan at igupo ang anumang igante na hinaarap mo sa kasalukuyan. Problema man yan, karandaman man yan, o mga alalahanin o kaya naman ay uh, mga bagay na kung saan uh, uh, inisip mo na wala ka ng pag-asa, huwag kang uh, mawalan ng uh, pag-asa sapagkat ang Diyos mismo ang kasama mo kung ikaw ay magiging matapat at susunod sa Kanya at ang buong buhay mo ay pagkatiwala mo sa Kanya, hindi hindi Kanya pararanasin kailanman ng kabiguan sa iyong buhay. Ito ang pangako ng ating Panginoon sapagkat tunay nga, ang ginawa niya sa krus ng Kalbaryo, lahat ay tinapos na niya. It is finished. Tinapos na ng lahat ng Diyos yan. Ang gawin mo lang, kung papaano ang aplikasyon sa ating sarili na ito ay ating may pakita at sa ating pananampalataya na totoo na ito'y sinusunod natin ang ninanais ng Diyos sa ating mga buhay. Tiyak, mangyayari ang inaasaan mo kagaya ni David. And sabi nga, like David, if your confidence is in the Lord, then boldly say it. failing faith is putting your hope and confidence in the Lord. Tandahan po natin, kagayang-kagaya ni David, kung tayo ay hindi hurong, ang umaayaw ay hindi magwawagi sa labanan. Kaya kapag ikaw ay umatras sa labanan, hindi ka magwawagi. Siguradong ikaw ay talo. Subalit, ano man ang tiisin na dinadala mo, mayroon din pasubali at sinabi ang Panginoon ang magtiis hanggang wakas ang siyang maliligtas. Amen! Kaya, sa umagang ito, alam ko po na tayo pinagpala sa ugali ni David kung papaano siya nagtiwala sa ating buhay na Diyos. Hindi natinag at sigurado na siya ay mayroong reward na tinanggap at hindi lamang po yun, kundi siya ay nanatili sa Diyos na matatag na pananampalataya.